Erwin, lumayas ka dyan, Erwin! Makikita sa cellphone video na ito kung paano tinupok ng naglalagablab na apoy ang bahay na ito sa Purok 9, Barangay Mantagbak, Dait, Camarines Norte, mag-aalas 7 ng gabi noong Lunes. Ayon kay Fire Senior Inspector Jesus Balmes III, Municipal Fire Marshal ng Dait, isang concerned citizen na nagpaabot sa kanila ng sumbong pero dahil gawa ito sa light materials, ay mabilis na kumalat ang apoy na umabot sa ikaunang alarma. Wala namang nasaktan sa insidente. Wala naman po tayong injured, both po doon sa may-ari, sa mga residente po doon at sa ating din pong responders. Wala rin pong na-injured sa ating pong mga kasamahan. Inaalam pa rin ng otoridad ang sanhi ng sunog. Nagpapaalala po ulit ang inyong Dait Fire Station na para po masiguro natin ang kaligtasan ng ating mga kapamilya at ating po mga ari-arian sa sunog is maging maingat po tayo sa paggamit ng mga kagamitan na kadalasang nabutos ng sunog. Nandiyan po yung ating mga appliances, yung ating pong paggamit ng kandila, yung ating pong mga kagamitan sa pagluluto. So maging responsible po tayo. Sa ngayon, pansamantala munang nakikituloy sa kanilang kaanak ang nasunugang pamilya. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Probacena.